sa atin ay maraming mga pagsubok na kinakaharap sa ating mga buhay. May mga bagay na kaya natin at meron din naman mga bagay na hindi natin kaya. Pero mali ako Mali tayo na sinasabi natin hindi natin kaya yung mga ibang bagay o yung mga pagsubok sa ating mga buhay. Ngayong pandemic na ito, marami kaming pagsubok na naranasan sa aming buhay. At ang pagsubok na yon ang nagpalakas ng paniniwala ko sa ating Panginoon. This year and last year, na-quarantine kami ng 2 beses. Opo, 2 beses. At nawalan pa ako ng mind sa buhay. Palagi kong iniisip na hindi ko na kaya yung mga pagsubok na nangyayari sa amin. Na parang takot na ako sa lahat ng bagay na pwedeng mangyari sa amin. Then one day, habang nagbabasa ako sa Facebook, nakita ko yung verse na to, which is Psalms chapter 118 verse 6. It says, "The Lord is with me, I will not be afraid." Naisip ko na parang sadya yung pagkakita ko ng verse na to dahil takot na ako sa lahat. Naisip ko na bakit kung kailangan matakot o bakit kailangan kong sumuko sa mga pagsubok o sa mga problema na kinakaharap ko sa aking buhay. Alam ko naman na hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Alam ko naman na nandyan siya palagi para sa atin. Simula yung nabasa ko yung verse na to, mas lumakas yung loob ko. Mas napalapit ako sa ating Panginoon. Pag may problema ako na kinakaharap, lumalapit lang ako sa Kanya at tumatawag sa ating Panginoon. Nagdarasal ako at humihingi ng tulong at ng guidance sa Kanya. Dahil alam ko, natutulungan niya tayo at di niya tayo papabayaan. Na maging mag-isa o kainin na lang ng mga problema. Sa tulong ng ating Panginoon, nalampasan ko lahat ng problema na hindi nahihirapan o walang mga bigat sa aking puso. Kaya naman ikaw, ako, tayong lahat, palagi nating iisipin na hindi natin kailangang matakot o hindi natin kailangan maging mag-isa sa lahat ng mga problema na ating kinakaharap sa ating mga buhay dahil kasama natin ang ating Panginoon at palagi na tayong ginagabayan. Kaya huwag tayong matakot dahil palagi tayong masasandigan at may masasandalan at iyan ang ating Panginoon.